Ayon, so good evening guys. Ngayon po ay December 16, 2021. So, maganda 'yung galaw ng index natin, na. So, medyo marami tayong good news na na ngayon. So, unang-una siguro 'yung napaganda ng market natin is 'yung Senate Bill about sa foreign investment po sa ating mga uh, utilities, 'yung mga electricity, alam ko po, kasama eh. Kaya si Maryato umakyat eh tapos pero ang nagpaangat talaga ng index natin sa service sector is yung ating si Globe at saka si BLBT naman. Kaya nag-spike po sila. So hopefully, makatulong po sa sentiment natin para uh, mag-start na tayo pumunta. Ayan, medyo malapit-lapit na dito sa MA20 natin para bumalik ulit tayo sa ating uptrend na directions naman. So nag-close tayo. 7,233.86. So, mukhang maraming happening bukas. So, kanina, uh, AP, yung AP natin nag-trending kasi ang laki ng ano, volume transaction, black sale. So, tapos na yata yung, ano, yung deal nila with AAB. Si Aldi natin, nagkaroon na rin po ng uh, morning star. So, hopefully, tuloy-tuloy na po yan. Si Dito, nag-recover. ASN, nag-recover uh, BSC Bukas po yung ano yung kaya uh, Kaya pala nasama sa trending stocks Bukas po yung kanyang ano opening so double trouble ba yan o ano double na ano aakyat po yan so kasama kasi si ano si SPNEC natin so maglilis po siya bukas sa ating PSE market so ang sabi naman sa kanya two times oversubscribe siya kaya magandang abangan po bukas ano ba yung mga price action ng mga stocks natin and then si AAB nasama din siya so most likely related din dito kay AP naman natin So maraming naganap dito sa ating PSE pero overall picture Uh, gumanda po yung sentiment ng mga stocks natin as compared kahapon nung meron tayong news about sa dalawang case ng ating Omicron naman. Tapos ngayon may mga lumalabas na news dito sa Omicron na to So, hindi naman daw siya nag-stay sa lungs pero doon sa mga air passageways sa loob po ng katawan natin. So, kung less severe, hopefully ganon, yung ating Omicron na virus naman. Okay po! So, kung baka lang guys, dito sa ating uh, trading channel, so madalas ko naman sabihin sa inyo, disclaimer po natin kasi nga, uh, personal study lang po ito sa PSE market natin. So, kayo po yung magde ko, decide kung mag-buy kayo, sell or hold ng mga stocks. For education purposes lang po itong ginagawa ko. And then, kasi nga, meron tayong risk dito sa ating PSE market. So, dapat alam mo po yung uh, pinapasok mo na stocks. So, para uh, kapag, halimbawa, hindi siya gumalaw based sa direction na gusto mo, alam mo na po yung gagawin mo naman sa kanya. Okay? Ayan, so sa mga bago po dito sa ating trading channel, so Palaboy Trader, please don't forget to subscribe. And then yung mga gusto po ng ano, uh, mag-aral about sa trading, investing sa PSE market, pwede ka po mag-join dito sa ating YouTube membership. Ayan, so may dalawang membership levels yan, so i-check mo na lang po. And then message mo po ako sa aking uh, messenger. Para po maisama kita sa ating trading committee. So sa mga subscribe naman, uh, meron po tayong daily updates sa kanya. Meron tayong mga konting uh, company reviews. Ayan, so hindi na muna tayo nakapag-vlog dyan. Yung ating profit or loss section, sample trades, uh, basic indicators. So kailangan mo to guys, pag nang-uubisa ka pa lang. So yung mga sinasabi natin na uh, morning star, evening star. Ayan. So alam mo din para kahit pa paano meron kang terminology about sa trading. At then yung fundamentals natin is yan naman yung ginagamit natin. Para sa mga risk management uh, dito sa ating mga tinitrade naman. Kasi hindi naman lahat tuloy-tuloy uh, na umakyat. Nagkakaroon siya ng mga pullbacks. Okay po. So, Palabi Trader, crypto ko to Doon sa mga nag-aral or uh, gustong uh, uh, manood ng mga reviews natin about sa mga play-to-earn games. So, hopefully, recover na. Kasi yung cryptocurrencies natin, nag-start na po silang mag-move. So, halos papunta na yata sa 50K si uh, Bitcoin natin. So, mamaya silipin natin. So, kung gusto mo lang naman tignan guys, so i-visit mo na lang siya kung medyo curious ka sa ating mga play to earn games so, pero syempre um, stay risk averted din kasi nga may mga nagrarag pool o yung biglang nag-close sa na mga games natin Ayan. and then follow mo ko guys dito sa ating Facebook account so um, follow mo na lang ko guys kasi puno na yung friendship natin dito um, nagpo-post tayo dito ng mga sentiment or yung mga blog post natin kasama yung ating Facebook page na Palaboy Traders naman so ingat po kayo dun sa nagme-message parang meron pa rin so sipag naman nun um, hindi po ako nagme -message si inyo, ginagamit ko lang tong Facebook page para mag-post ng mga blog natin about sa stock market okay so and then guys sa mga nag-aral sa PSE market so meron tayong ginawa na website uh, Peak, check mo na lang yung mga naghahanap ng ng trading journal so read more click mo yan tapos andyan po yung ating excel file naman sa kanya so tingin tayo mabilisan uh, dito sa ating Twitter account kasi okay okay naman yung mga ano uh, news natin ngayon hopefully bukas ganun din yan. So, yung COVID cases natin, guys, malit pa rin, 289. So, very good. tamang tama sa Pasko. Ayan, Merry Christmas po at ilang araw na lang ba? Pasko na, 9 days na lang po. Pasko na. Ayan, Merry Christmas dito sa amin. Hindi mo masyado marinig yung ano eh. Walang nagpapatugtog ng ano eh. Christmas song po dito. Ayan. So, 289 cases. Very good. Ayan, so mukhang niyayari pa rin ni Billionario itong si Medline sa atin. Mukhang malaki yata na ilagay ni Billionario dito. Ah. Uh, from ER to ICU, uh, medic plunges 40% a week after listing naman natin. So, hindi siya nasama sa ano ah trending stocks natin ha si Medic natin. Ayan. So just in policy rate, ayan isa pa to guys na katulong din. Ah uh, policy rate remains at record low of 2%. So hindi na po nag-increase yung ating uh, Bangko Sentral pero alam ko doon sa US yung Federal uh, Board nila is nag-increase ng interest rates. Uh house uh, new 52 weeks high. Ayan. So napapansin natin to no. Sayang so, hindi natin napuntahan tong si house mer ah, electric company, new, 52 weeks high. So, most likely, baka kasama to sa ano kasi, eh, yung uh, pwede na yung mga foreign investors. Tingnan natin. Pero meron naman, di ba? May mga foreign yan. Ah, ito pala si TEL, ayan. New, 52 weeks high, ayan. So, kasama po si Globe na ano maganda yung sentiment. Si Del M naman natin, nag-spike siya ng more than 9%. So, maganda kasi yung earnings niya. Grow by, grow sales by 7% to US 1.1 billion. Ayan, so mukhang okay natin yung mga exports. Uh, PSE is seriously considering to require all companies to set up stabilization fund. So, ibig sabihin, uh, hindi nga required yung ano, stabilization fund. So, pag medyo nagdump yung ano, may ari ng shares, ayun, ganun nga po yung pwedeng mangyari sa kanya. Gaya na nangyari kay Medic naman natin. So, bukas guys, uh, abangan natin. Two times oversubscribed daw itong si ano, SPNEC natin. So, hopefully maganda siya. Makikita po natin yan bukas. Uh, DMPL book second quarter net income 35.8 million up 64% so kaya pala pumitik. Uh, the entire country will stay uh, under alert level 2. Ayan, so good. Kahit na meron news about sa Omicron, uh, URC completes purchase of Mali Mali Malaysia number one biscuit company via the Inquirer mobile app naman natin. So good news, uh, lalaki yung business niya, SMPH healthy pullback. Ayan, so sabi ni FMS natin, uh Converge has submitted plans to the US Federal Communication. So okay to guys ha, uh, kasi magtatayo ng ano siya 200 million dollar submarine co cable system. So talagang ano, uh, iraramp ramp up ni Converge po yung kanyang internet, uh, Del Monte MREACH, alam ko si RCAR yung pumitik eh. Uh, approved the acquisition of four prime grade A buildings saihan. Yeah. So, pansinin din natin itong mga REITS natin. Ano yan eh, uh, makita mo uptrend trend mga directions. Converge ICT. So, ito yung ano usapan natin kanina. AP Awards uh, GGC Philippines the Engineering Procurement and Construction for its 94 megawatt peak solar project in Pangasinan uh, province naman. Pero et, eto, eto mayroon siyang black sale with AEB natin. Yung nakita natin na net foreign na sobrang laki. So, yun po yung ano, sabi naman nila. Um, kasi siya lang naman yung may malaking black sale for the day naman natin. Unit Primex Development has sold to hectares of the group's 10 hectare property. Uh, Chowking Debu, in the US is coast Uh, IPO of Solar Philippines was almost two times oversubscribed, so good. Uh, FPH availed 2 billion loan with the uh, BDO. All B, so hindi na daw all die. Continues to expand in Metro Manila. Ayan. So maganda yung candle natin ngayon. SC dismisses smuggling case against PNX. Robinson dissolves units, uh, non-operating subsidiaries. Ano pa ba? Uh, PNOCEC uh, withheld consent on SPEX transaction in Malampaya. Uh, GFK, uh, ito si GFC pala, si Chowking natin. Uh, Metrobank, up the notes. Program sees to 200 billion. Uh, economy, first two cases. Um, ayan, yan yung, yung kahapon na news. RCR, ayan. So ito yung napansin ko kanina. nag po siya ng all-time high kasi nag-breakout po yung ating... Uh, yun nga, yung ating uh, price action naman sa kanya, ayan, first day of sim simbang gabi, kahapon ba to? 15 hours ago na na-post naman natin sa kanya, okay so yun po yung mga na-post natin, meron ulit dumating na ano, um bagong uh, vaccine from AstraZeneca naman, ayan, so talagang ano uh, dami ngayon na vaccines na pwedeng gamitin po yung ating government naman. Okay? So, guys, yung mga nag-aral sa stock market, so, close na muna yung, ano, yung patron po natin. So, yun nga, limited lang kasi yung slots na binubuksan na natin sa ngayon. So, check mo na lang, guys, January 2, uh, 2021 po yung ating opening ulit sa kanya dito naman. Uh, nag-aral tayo kasama na kasama natin na traders at investors sa PSE market. Kung medyo naliligaw ka sa PSE natin, nalilito ka, so, pwede ka pong sumali dito and then check mo na lang kung ano po yung mga ginagawa naman natin dito. Okay? So, tingin tayo kay 2 trade Asia Prime, so refresh ko so gaya ng sabi ko guys kung gusto mo mag open ng brokerage account so pwede mong itry itong C2 Trade Asia Prime ito na mismo yung ginagamit ko sa kanya so meron siyang auto cut loss uh, auto buy sa mga breakouts, pwede mong iset yan so yun po yung isang magandang feature naman sa kanya, so check mo na lang po C2 Trade Asia prime. Ayan. So medyo nagkaroon tayo ng spike uh, after ng mga 1pm yata ito. Nag-start no? uh, na mag-spike yung index natin kasi naglabasan yung mga good news, yung interest rates ng banks natin, yung pero yung Senate bill, kanina umaga pa yun eh, ay kagabi pala, uh, in-okay na yun. So, yun nga, kaya lumipad itong si, ano, ayan, no? Oh, si Globe, saka si, si Tel natin, si Globe, grabe, 8.89%. Um, si, tapos si AP, meron pa siyang transaction, di ba? Kaya umakit din siya. So, maraming mga stocks po na nagpitikan dito. So, may, meron pa rin mga bumagsak dito. Pero tingin natin, magre-recover din ito mga to kasi yung overall picture ng market is Maganda nga po siya. So hindi natin masyado makita kung ilan yung true na net foreign buying ngayon kasi uh, natatakpan siya eh 79 billion ayan. So um tingnan na lang po natin bukas ulit yung sentiment pero tingin ko parang maganda yung ana sentiment natin for Fridays uh, trading naman natin. So 49% foreign, 51% local and then 6.83 yung ating traded volume or volume naman dito sa ating PSE market. Okay? So tingin tayo sa ating PSE market Ayan. So, gumanda ulit ha. So, ang bilis magbago ng ano, sentiment ng market natin, di ba? So, lagay ko muna sa sideways pa rin, guys. Um, pero pag nag-breakout na tayo sa ano ha, MA20, ano na yan. Balik tayo sa uptrend na channel direction. Ayan. So, sideways lang. Hanggang di tayo nag-breakout. Pero pag uh, nandito na yung candle natin, tuloy tayo sa ating uptrend na direction. So, meron ulit indication na pwedeng magyari yan kasi yung RSI natin, nag-start na magkaroon nga po siya ng rebound. So, medyo nabawasan yung negative notes sa Omicron plus Meron mga Senate bill na magandang catalyst, Meron tayong uh, yung vaccines patuloy pa rin. Mababa yung COVID cases natin, 289 lang siya, di ba? Tapos yung ano, uh, overall picture sa market natin under alert level 2. So good pa rin naman 'yan, di ba? Okay? So 'yun lang mga yung mga major events na nakita natin sa PSE for today. Yung COVID cases po natin, oh, no? sobrang baba na siya. 7-day average tama ba to? Kahapon 47 cases lang, tama ba? Um, ayun ko kung correct ba to Meron siyang 189, 70 average So grabe sa baba na yung, ano, yung COVID cases po natin Tapos eto guys, oh, medyo maganda sa US Hopefully mag-close sila ng green kahapon uh, Okay din sila So ang inaasahan nga kasi Di ba nag-increase na interest rates yung ano, uh, federal state natin pumitik pa siya. So, ngayon parang may kasunod pa. So, makita mo dito, halos green lahat. So, hinila ng sentiment ng US market yung ASEAN at saka yung ating mga world indices naman. Ayan. So, mataas kasi yung inflation sana eh, sa US market po natin. Okay? Tapos, yung ating cryptocurrencies, ayan. So, medyo nagre-recover na sila. So, hopefully, yung mga play-to-earn games din natin. Mag-recover na. So, ang pumitik dyan, guys. So, so sino ba kumita ngayon? matik um, Matic, 9%. Siya lang naman 'yung pinakamataas dito sa ano Mga major na cryptocurrencies natin. Pero sa si Bitcoin no, oh, um halos 50k na siya ulit. So good sign na pabalik po 'yung ating mga bullish uh, investors dito po sa ating mga cryptocurrencies naman. Okay po. So tingin na tayo doon sa ating mga trending stocks. So refresh ko to. And then, balik tayo sa ating uh, charting. Unahin po natin si Old D. So, sabi niya ng mga kasama ko, hindi na siya all Day. Kasi nga, um, meron siyang ano, morning star. Ayan. So, uh, true morning star yung nakita natin. Yung pinaka low natin is uh, around 0.0, ano ba tong pinaka mababa na to. 0.55 pala yung pinaka support niya. So hopefully magrecover na siya. Downtrend pa rin guys ha, yung overall picture, uh, pero mga good sign 'yan eh. Especially medyo mayro siyang karga na konti na no. Na volume for the last 2 uh, days naman natin sa kanya. So tingnan natin yung ano participation dito ng mga investors. Meron siyang gain 5.26%. So, malaki na yan, especially doon sa mga may hawak. Meron siyang net foreign buy na 2 million. Call PNB yung main buyer and then PNB at saka si Call yung ating pinaka main seller naman sa kanya. Ayan. So, wala tayong nakita negative news. Ewan ko, nasama lang to si Oldy natin doon sa ano, kay Medic naman natin. Kasi, hindi na siya nakabangon eh. simula ng ano, si Medic natin ni eh, hindi maganda yung galaw ano ba ngayon ayan so hindi pa rin maganda pala yung ano yung galaw ni Medic naman natin okay so next natin si Ace N so nagrecover na po yung price action so ang lalakas mong shake talaga ng mga ano buyers natin di ba so nandito pa rin naman siya sa support so tingnan natin uh, yung picture pa rin naman niya medyo mahina pa rin talaga si Isen. Pero meron na siyang ano, may mga bounce-bounce na dito sa RSI. Hopefully, yan ay start ng kanyang recovery. Pero overall picture, nasa correction pa rin po ito si ano ha, si Isen natin. So, kita mo naman, obvious naman, nagko-correct pa rin po yung ating uh, pinaka-price action naman sa kanya. So, tingnan natin yung performance. Meron siyang 4.47% na gain for the day. So good. Uh, 74 million. Nandiyan pa rin sila. Hindi na ubusan ng bala yung ano, no, foreigners natin. May bank UBS yung main buyer and then call FMS yung ating pinaka main uh, seller naman sa kanya. Ayan. So hindi pa rin naman nagbabago yung sentiment. Pero at least good ngayon kasi tatry niya bumalik kasi bullish engulfing candle naman yung ating nakita sa kanya. Ayan. So si AP natin guys, malakas yung kanyang uh, breakout. Sa kanyang consolidation, so meron siyang gain, 4.28%, uh, wala masyadong foreigners. Call SB Equities yung main buyer and then call FMS yung ating pinaka-main seller. Tapos uh, meron po siyang news dito, uh, tingnan natin na uh, tiyata yun. Uh, acquisition, acquisition or disposition of shares uh, galing naman to kay Aboitiz Equity Ventures so kompleto na yata yung ano ha uh, um yung transaction natin sa kanya Ayan. so completion of the sale of 1.8 billion common shares in Aboitiz Power representing 25% of outstanding shares of Aboitiz Power to Jera Asia Private Limited so meron tayong uh, foreign investors na pumasok dito po kay AP natin. So, maganda yan. May mga nag-invest sa mga stocks natin. So, bakit kaya siya nag-drop? Pero dati, anticipated na niya, di ba? Pero, sige, tingnan natin. Ayan. ah uh, yan yung pinakamalakas na resistance. And then, meron na siyang momentum. So, hopefully, bukas, ituloy po niya yung galaw niya kasi maganda rin naman yung, ano, yung direction ng RSI natin. Kita mo naman, oh, meron siyang magandang pattern naman. Tapos, ano siya eh? Bago dumating yung candle na yan, nagconso siya dito sa ano, MA9 saka MA20. So congrats po doon sa mga ano, uh, matyaga sa kanya, and then mga naka-peak, bottom peak kumbaga, dito po kay uh, AP bago magkaroon siya ng uh, reversal naman natin. Okay? So next po natin si BSC and so bukas guys ah yung opening natin wala pala tayong kala ko meron na siyang chart wala pa pala kasi december ano teh december 10 so bukas na po yung opening niya so alam mo na yung catalyst niya um uh, marami siyang ininvest around 3 billion peso para kay Phil Oil Energy naman natin so marami nag nag-expect pipitik itong si Basic Energy so tansay mo na lang yung pasok mo i-manage mo lang yung risk mo para hindi ka masyadong excited pag pumasok ka naman dito kay BSC natin bukas. Um, ako nag-expect ako meron siyang price uptick. Yung, yung taas, yan yung hindi natin masasabi. Pero good news kasi yun, di ba? Meron siyang very, very good na investments naman. So hopefully, uh, pumitik nga po itong si BSC para sa mga holders natin. Uh, kasi tagal na rin niya, oh, October, November, December. So ilang buwan na siya dito sa may konso area naman natin. Tapos bukas guys, uh, wala pa to si ano ha, SPN Easy natin, pero pinag-usapan na po siya kasi uh, papasok nga po siya dito sa ating uh, PSE market bukas na. So ang sabi sa mga nabasa natin is two times over subscribe siya. Uh, hopefully okay ang galaw niya, hindi niya gayahin si Medic natin. Uh, pero marami naman tayong nababasa na mga good news sa kanya. So, kung hindi magbebenta ng shares yung may-ari ng ano company natin, ayan. So, pwede siguro maging uh, good catalyst naman para kay ano natin, uh, SPNEC naman, okay? So, bantayan na lang po natin 'yan. And then lastly, itong si ano natin, AAB, ayan, tingnan natin na siya naman yung nagdrop ngayon. So, bakit siya nagdrop? drop Ayan. So, anyway, based sa kanyang price action, gusto niyang uh, mag, magkaroon na retest. So, tingnan natin guys. Ah. Ang ganda, rin, ang ganda na rin naman ng galaw niya. Oh. Tingnan mo. Uptrend. Actually, uptrend nga itong si natin. Um, siguro dahil ba dun sa ano, transfer of assets na nakita natin sa kanya. So, anyway, tingnan natin. Ito pa rin naman yung overall picture niya. Um, either nag-react siya dun sa news uh, kay AP natin. So tingnan mo na lang guys, uh, pero overall picture uptrend pa rin naman si ano AEB. Tingnan natin ko ano malakas yung ano niya, net foreign selling negative 33 million. So kaya kaya bumigay siya, negative 2.09% yung uh, loss. FMS papa yung ating uh, main buyer and then UBS Regis naman yung ating pinaka main uh, seller naman sa kanya. Okay? So, yun po yung meron dito kay AAB natin. Ayan. So, konti lang yung review pala natin kasi yung dalawa, pinag-usapan siya, si BSC at saka si SPNEC natin. Kasi nga ah uh, po sila magbubukas bukas So bukas ah uh, ayan. So hopefully maganda yung galaw nila so tapos okay naman overall sentiment ng market natin. Um sana maging maganda yung ano closing natin by Friday naman ayan. So yun lang yung ating review for the day so ilang araw na ba tayo sa simbang gabi natin. Ayan so advance merry christmas po ulit at uh, yun nga bago time close. Please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na uh, YouTube channel, yung crypto Koto channel natin. So tingnan mo na lang, Facebook account, Facebook page, uh, yung ating uh, Bodega Peak, yung ating Twitter account, and then yung ating Patreon. Uh, I-check mo na, na lang guys by January 2, 2021 po yung ating opening naman sa kanya. So yun lang, maraming salamat ulit sa inyong panonood at pakikinig.